the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Lord Jesus, we come to celebrate this Eucharistic liturgy in response to your invitation, do this in memory of me. Thank you, Jesus, for the privilege to worship you in this way. Thank you for planting in my heart the grace to desire your presence in those gathered here today, in your sacred word, and in the bread and wine. I come in faith. May I be open to your gentle touch. May I be open to your sacred word and listen to it as a personal challenge. I bring you my special needs, fears, grudges, self-pity, and petty concerns. I ask your help and guidance, Lord, to become a better person. If my cares and worries interfere with my prayer at this Mass, accept them as my feeble gifts. Transform them by your grace. As the bread and wine will be changed into your precious body and blood, so also change me. My whole being praise, honor, and glorify you. I come into your presence with joy. Amen. And Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric and Berta Diutz, Manuel, Epifania, Michael, Liza, Marvin and Cherry Lianco, Michelle and Prince Tamondong, Annie, King, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, Juan Mendoza, Francis Mendoza, Gilbert, Mary Claire Eliza, Connie Garcia, Marie Garcia, Myra and Romel Garcia, Dr. Derek Pacardo, Marvin and Mary Jane Aquino, Francis Gilbert and Mariposa Mahia, Ligaya and Michelle Pauline Deirit, Elisa Aquino, Joy Hinco, Richelle and Junior Soriano, Edcon Layug, Lian Karen David, Cesar and Jeneline Sahagun, Gabriel family, for the special intention of Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdinuki, Orlando Colala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfredo Kayanan, Marvin and Sharol Regala, Margie and James Sutfin, Dave and Maricon Styrwalt, Joseph Alan Bituin, Janus Richard Cancio, Esteban Jr., Ella and Irvan Fernando, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Boy and Eming Daag, June Buenaflor, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer, Ando and Josie Giao, Maricar Dare, John Paul Santiago, Trinidad and Cecilia Kayanan, Val Joseph Serrano, Amy Layugs, God's Love Choir, Jacqueline Santiago, June Carlo Joseco, Tay and Rodel Garcia, Jennifer Calilong, Ariel Hinco, Roberto Martin Sr., Carmen Bugay, Clara Martin, Jeffrey and Mercy Sazon, Pedro and Kathleen Ortiz, Angel and Angela Mbien, Don and Yvette Serrano, Bong and Rowena Kayanan,
For the speedy recovery of Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Maxima Vitug, Glenn de la Mines, Aru Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manialac, Marcel Cuenco, Orit Ofstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mizzetti, Heidi Robinson, Kit Villa, Irvin Jan Musngi, Joseph Gozum, Apong Hustagwan Lao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Orit Obstin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mezzetti, Felix Gozum, Melania Evangelista, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar and Amy Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Manialac, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Zalenga, J.C. Drens Tayag, Nening Bituin, Melanie, Maria Lourdes, Maria Fernando, Luz Kulala, Belen Bayani, Dominga Barbo, Maika David, Lucina Taruk, Seferino Soto, Epifania Liangco, Eni King, Melchor and John, Marivic Maningas, Diomel Santiago, Adrian Duque, Joselito Santos, and for the eternal repose of the souls of the following: Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar Culala, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Lazaro, Antonia, Isidro, Norma, Aurora, Diosdado, Bonifacio, Leonardo, Melchor, Raul, Maria Cristina, Dayan, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agripina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogi, Rodrigo, Pulimena, Mario, Renz, Beth, Lourdes, Veronica, Jing, Shana, Sima, Eltrodis, Gloria, Andari, Martin, Dominga, Ines, Inocencio, Glenn, Maria, Corazon, Concha, Elizabeth, Alejandra, Canasa, Alenadra, Calma, Virginia, Teresia, Nati, Eliza, Amelia, Milagros, Herminia, Fortunata, Feli, Felicidad, Juan, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Jan King, Zoilo, Cathelina, Gregorio, Magdalena, Maylin,
Amado Sr., Marina, Wilfredo, Amado Jr., Maxima, Jose, Olivia, Victorina, Emerenciana, Paulo, Roque Castro, Ruperto, Felicidad, Iluminada Yao, Corazon, Zoraida, Violeta, Hill, Stephen, Fernando, Keisha, Jose Manlutak, Jonard, Pio Quinto, Diosdado, Maripaz, Romeo, Manuel, Lourdes, Pauline Taon, Narciso, Iluminada, Jan Chris Dizon, Conchita, Rodolfo, Riel, Raylene, Nathaniel, Dominga, Demetria, and all the souls in the purgatory. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. My dear friends, let us quietly thank the Lord for this beautiful day, this warm Sunday. We thank the Lord for this opportunity that we could gather together as one family to say and offer this Holy Mass. Let us thank the Lord that we are still alive, we are still healthy, and we thank the Lord for the gathering of families and friends. We quietly thank the Lord in our hearts. Lord Jesus, you always disturb us with your love and your mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Lord Jesus, you always challenge us to go out and love and help one another. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord Jesus, you always move us into action for the good. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to life everlasting. Amen. Let us now give glory to our God. In the highest, and peace to God's people on earth. Glory
to God in the highest, and peace to God's people on earth. Take away the sins of the world. Have mercy on us. Have mercy on us. You are seated at the right hand of the Father. Receive our prayer. Receive our prayer. To God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Most High, Jesus Christ, the Holy Spirit, the glory of God, the Father. Amen. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Let us pray. O God, our Father, continue to open our hearts to your will and challenge us and move us to do more for justice and peace in our land. This we ask through Christ our Lord. Amen. A reading from the book of the prophet Isaiah. Thus says the Lord, observe what is right, do what is just, for my salvation is about to come, my justice about to reveal. The foreigner who joins themselves to the Lord, ministering to him, loving the name of the Lord and becoming his servants. All who kept the Sabbath free from profanation and hold to my covenants, them I will bring my holy mountain and make joyful in the house of prayer. Their burnt offerings and sacrifices will be accepted on my altar, for my house shall be called a house of prayer for all peoples. The word of the Lord. Thanks be to God. May God have pity on us and bless us. May He let His face shine upon us. So may your way be known upon earth, among all nations, your salvation. O God, let all the nations praise
the nations be glad and exult, because you rule the peoples in equity. The nations on the earth you guide. O God, let all the nations praise you. May the peoples praise you, O God. May all the peoples praise you. May God bless us. May all the ends of the earth fear Him. O God, let all the nations praise you. O God, let all the nations praise you. A reading from the letter of St. Paul to the Romans. Brothers and sisters, I am speaking to you Gentiles. Inasmuch as I am the apostle to the Gentiles, I glory in my ministry in order to make my race jealous and thus save one of them. For if their rejection is the reconciliation of the world, what will their acceptance be but life from the dead? For the gifts and the call of God are irrevocable, just as you once disobeyed God, but have now received mercy because of their disobedience. So they have now disobeyed in order that, by virtue of the mercy shown to you, they too may now receive mercy. For God delivered all to disobedience, that He might have mercy upon all. The word of the Lord. Thanks be to God. Jesus proclaimed the gospel of the kingdom and cured every disease among the people. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. At that time, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. And behold, a Canaanite woman of that district
came out and called out, "Have pity on me, Lord, Son of David. My daughter is tormented by a demon." But Jesus did not say a word to answer to her. Jesus' disciples came and asked him, "Send her away, for she keeps on disturbing us." Jesus said in reply, "I was sent only to the lost sheep of the house of Israel." But the woman came and did Jesus homage, saying, "Lord, please help me." Jesus said in reply, "It is not right to take the food of the children and throw it to the dogs." But the woman said, "Please, Lord, for even the dogs eat the scraps that fall from the table of their masters." Then Jesus said to her in reply, "O woman, how great is your faith! Let it be done for you as you wish." And the woman's daughter was healed from that time on. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Isang magandang umaga po sa inyong lahat at magandang umaga rin sa mga sumusunod sa ating live streaming ngayong oras na ito po kasamang kanilang mga pamilya sa kanilang mga bahay-bahay. Napakagandang araw po at maraming salamat. May matatapang tulad natin na nagsisimba pa rin sa ating simbahan sa gitna ng mga kapitbahay natin na tinatamaan at nagkakasakit ng COVID. So pasalamat po tayo sa Diyos, nag-ipon-ipon tayo ngayong umaga. Madalas po sa ebanghelyong ito, so may isang babaeng pagano na lumapit kay Jesus nakiusap at kahit anong bara ang ginagawa ni Jesus, hindi siya sumusuko. Madalas po ang pagnilay-nilay natin sa ebanghelyong ito ay dapat hindi tayo sumusuko, hindi tayo napapagod, hindi tayo tumitigil sa pagtawag sa ating Panginoong Diyos. Nauunawaan po natin yon, ginagawa natin yon, walang tigil tayong nagsisimba, nananalangin sa Panginoon. At sanay na po tayo doon. So, itabi po muna natin ang interpretasyon na iyon. Tignan natin ang Ebanghelyo sa ibang anggulo. Una, bakit nagpunta si Jesus sa bayan ng Tiro at Sidon? Ang bayang ito ay pagano. Hindi sila naniniwala sa Panginoon. Baka hindi pa nila nadinig si Hesus Kristo. Kaya nagpunta doon ang Panginoon, palagay ko, upang magpahinga. The Lord went to these pagan towns upang magpahinga. Umaasa siya na walang makakakilala sa kanya doon, walang iistorbo sa kanya, at makakapagpahinga siya ng husto. Katatapos lang po niyang pinakain ang mahigit 5,000 katao. Katatapos lang niyang nangaral sa maraming tao. Katatapos lang niyang maghilom ng mga may sakit. So, natural, bilang isang tao, ordinaryong tao, siya'y pagod na pagod. Gusto niyang magpahinga. Kaya parang nagtago siya sa mga paganong lugar na ito upang manahimik at magpahinga. And then suddenly, a pagan woman came to him crying out loud, "Lord, help me!"
Itong Panginoon na gustong magpahinga, natural, hindi niya pinansin. Pero makulit ang babae. Sabi niya, Panginoon, tulungan mo ako. May sakit ang anak ko. Tapos sabi ng mga alagad, Panginoon, paalisin mo na yan. Hindi tayo titigilang iistorbohin ng babaeng yan. She will continue to disturb us. Send her away. Kaya ang tugon ng Panginoon, pagod ako, hindi ako dumating para sa mga pagano, para sa mga Israelita lang. And you know the rest of the story. Pinagbigyan din siya ng Panginoon. Ito po ang pagnilay-nilayin natin. Ito ang pag-usapan natin. Ang mga istorbo sa buhay natin. Pinaalis siya ng mga alagad. Istorbo, nag-iingay. Iniistorbo yung plano nating magpahinga. Alam po niyo sa buhay natin, kung minsan, ang dami-daming istorbong dumarating. Kahihiga lang natin, dumarating ang anak natin, may pinakikiusap na tulungan natin. Istorbo. Plano natin magpahinga ngayong Sabado at Linggo, walang trabaho, nang biglang tumawag ang boss mo, pinatatapos kahit linggo ang isang trabaho mo. Nais mong magpahinga, and then eto, dumating ang kaibigan mo, may sinasangguni, tinatanong sa iyo. Gusto mong gastusin yung perang pinagtrabuhan mo ngayong weekend, ikaw ay mag-e-SM. Nang biglang dumating ang kumpare mo, nangungutang at nangangailangan ng pera. Marami pong istorbong ganitong dumarating sa buhay natin. At kapag dumarating ang istorbong ganyan, gusto nating patahimikin, gusto nating umalis na lang, gusto nating mawala. Ako po kahapon, na-late ako sa 5:30 Mass. Dahil pagod na pagod ako nung araw na yon, nung umagang yon, daming schedule, ang daming misa. Hindi ko alam, nakatulog ako ng mahimbing hanggang 5:30 ng hapon. Tapos nang binabasa ang mga intention, hindi ko man alam, natutulog pa ako ng mahimbing. Nang biglang may istorbong gusto ko sanang barilin yung kumatok sa akin dahil istorbo. Buti na alala ko, ay, misa na pala. Kailangan kong bumaba. Okay. So, ang dami-daming istorbo sa buhay natin. Panatag ang buhay natin. Kampante tayo. Nang biglang nagkagulo, nang biglang may naaksidente, nang biglang may problemang lumabas, istorbo na naman sa buhay natin. Kahit ang Panginoon, may istorbong dumating sa buhay niya. Ngayon, paano po tignan ang mga istorbo sa buhay natin upang wag nating barilin o patayin? Paano dapat nating harapin ang mga istorbong dumarating sa buhay natin ng mahinahon at payapa? Dalawang paraan lang po upang tignan ng banal at sagrado ang mga istorbo sa buhay natin. Unang-una ito po. Ang mga istorbong dumarating sa buhay natin, madalas hindi naman po galing sa ordinaryong tao na hindi natin kaano-ano o hindi natin kakilala. Madalas, ang mga istorbo ay galing sa mga taong malapit sa atin, sa ating mga pamilya, at sa mga taong bahagi ng buhay natin. Sila lang ang may karapatan umistorbo sa atin. At kapag sila'y nag-iistorbo sa atin, huwag niyong tingnan kagad bilang istorbo. Madalas po, ang pag-istorbo nila ay isang pakiusap, isang panawagan lang na bigyan natin sila ng kahit konting pansin at panahon.
Lumalapit ang mga mahal natin sa buhay, hindi para istorbohin tayo, kundi upang makiusap na sana bigyan natin ng kahit na konting pagtingin at panahon. Naalala ko po doon sa dati kong parokya, minsan pagkatapos ng pananghalian, ako'y nagplano ng magpapahinga ng hapon na yon. Isinara ko na ang pinto ko, inayos ko na ang higaan ko, at hihiga na sana ako ng mahimbing at masarap nang biglang kumatok ang pinto ko. Binuksan kong galit na galit at sabi ng kasamahan ko, "Among, nandyan po sa baba ang isang kaibigan ninyo, gusto kayong makausap." Sabi ko, "Istorbo ito." Dahil pari tayo, dapat magpakita ng mabait kahit galit na galit ka. So bumaba ako, hinarapan ko ang kaibigan ko na nakangisi, pero sa kalooban ko, walang yang istorbo ka, wala kang timing. "O ano kaibigan," sabi ko, "anong magandang hangin ang nagtulak sa iyo dito ngayon?" Sabi niya, "Wala lang, Among, gusto lang kitang mayakap." Yun lang. Ewan ko anong pinagdadaanan niya, ewan ko anong nararamdaman niya nung oras na yon. Gusto lang daw akong mayakap. Just give me one beer warm hug, sabi niya. Tinignan ko siya, nakatayo pa rin ako sa harap niya, at siya mismong lumapit at hinagkan ako ng mahigpit. "Okay na ako, Among. Maraming salamat." At siya'y umalis. Ako'y tuwang-tuwa at hindi siya nangutang. Hinagkan lang ako. Yung mga istorbong ganyan, simpleng panahon lang, simpleng pansin ang hinihingi sa atin. May alam pa po akong kwento, isang may bahay noon, ama, umuwi, isang Sabado-Linggo, dala-dala ang trabaho. Gusto niyang tapusin ang trabaho niya. So kahit Linggo, binuksan niya ang trabaho niya, tinrabaho niya sa kwarto niya. Hindi niya namalayan, habang nagtatrabaho siya, nakatayo sa tabi niya ang anak niyang dalaginding. Nakita niya, sabi, "Anong kailan mo? Eto, candy. Sige, labas ka na. Ako'y nagtatrabaho, labas." Then nagtrabaho ulit siya. Then maya-maya, napansin niya, di umalis itong anak niya, nasa tabi pa rin niya. "Anong kailangan mo? O, itong 100. Sige, laro ka sa mga kaibigan mo. Ito, sige. Then after a while, pansin niya, hindi pa rin umaalis yung anak niya. Nandun lang sa tabi niya. So binitawan niya ang trabaho niya. "Binigyan na kita ng candy. Binigyan na kita ng pera. Hindi ka pa umaalis? Anong ginagawa mo dyan? Anong gusto mong gawin?" Sabi niya gano'n. Sabi ng anak niya, "Wala, tay. Gusto lang kitang makita." Gusto lang makita at makasama ang anak niya. Ang mga istorbo po sa buhay, huwag niyo kagad babarilin. Huwag niyo kagad patabuin, paalisin. Di po. Kung minsan ang mga istorbo sa buhay natin, madalas galing sa mga mahal sa buhay natin na humihingi ng kahit konting pansin at panahon sa atin. Yun lang. And we bless them by giving not our sour faces, but our simple time and affection. Amen? Amen. Ikalawa po, ang mga istorbo sa buhay natin ay hindi istorbo talaga. Kung titignan mo at pag-aaralin mo, ang mga istorbo sa buhay natin ay oportunidad.
Isang pagbukas ng pinto ng bagong paraan, bagong oportunidad na ibinibigay ng Diyos sa atin. Nainis ka, nag-away kayo ng barkada mo at iniwan mo sila. Istorbo yon sa buhay mo. Nang ilang buwan lang nalaman mo, may bagong kaibigan na naghihintay pala sa'yo. Naistorbo ka at nawalan ka ng trabaho at ikaw ay lungkot na lungkot. Pero pagkatapos ng ilang buwan, nakita mo, mayroong mas magandang trabahong naghihintay para sa'yo. Nagkaroon ka ng problema, naistorbo ang buhay mo, but then after a while, you look at that problem, isang paanyaya lang ng Panginoon para sa iyo. Isang oportunidad na binibigay ng Diyos sa iyo. Isang imbitasyon ni Lord na lumabas tayo sa makasarili nating mundo, na lumabas tayo sa makitid nating pananaw, na lumabas tayo sa maskip nating pananaw sa buhay, at magkaroon ng mas malawak, mas maunawang pagtingin sa bagay-bagay sa mundo, sa buhay natin. Disturbances are but blessings in disguise. Akala natin istorbo, akala natin malas, pero kung bibigyan natin ng panahon, makikita natin itong mga istorbong ito ay biyaya pala ng Panginoon para sa atin. Itong nangyari sa atin ngayon, lagi kong ginagamit na halimbawa, itong pandemic, itong coronavirus, napakalaking istorbo sa buhay natin. Bigla tayong nawalan ng trabaho, hindi tayo makalabas, nagsisimba tayo na naka-face mask at naka-face shield, iilan lang tayo nagsisimba. Dati-dati, ang dami natin, siksikan tayo dito nagsisimba. Inistorbo tayo nitong pandemic ng coronavirus, nag-iba ang buhay natin. Nalulungkot tayo, pero kung titignan po ninyo, isang bagong oportunidad, isang bagong paraan na itinuturo ng Diyos sa atin kung papaano tunay na pagsamba sa Kanya. Dahil sa COVID, natuto tayong mag-live stream. Dati-dati, wala mang 100 ang nakakapanood ng misa natin. Ngayon, may gitna 1,000, pati mga kababayan natin sa ibang bansa, napapanood tayo sa live stream na misa natin. Dati-dati wala tayong pakialam sa ating mga kapitbahay. Dahil sa COVID, nagkaroon tayo ng interest, nagkaroon tayo ng concern para sa iba, tinutulungan natin ang iba. Dati-dati wala tayong panahon sa pamilya natin dahil sa COVID, nagkaroon tayo ng panahon para sa pamilya natin, para magdasal, para magsama-sama. Nagkaroon tayo ng panahon para sa sarili natin. Itong malaking istorbong ginagawa ng Diyos sa buhay natin, isang blessing in disguise, oportunidad kung paano natin dapat tignan, paano tayo dapat makisama ng buong care and concern, how we could relate deeply with one another. Amen? Amen. May isang pari po noon na nag-retire. At noong nag-retire siya, sinulat niya ang lahat ng mga naging karanasan niya bilang pare. Sa isang bahagi ng sinusulat niya, nalaman niya, sabi niya, noong batang pari ako, ang daming istorbo sa buhay ko. Ang daming istorbo, halos hindi ako makapagtrabaho. Uupo ako para susulat ang homilya ko, biglang may tatawag, gustong magkumpisal. Mahihiga na sana ako para magpahinga, biglang may lalapit, sinasama ko para i-anoint
ang may sakit niyang magulang. Gusto kong mapag-isa at magdasal nang may biglang lalapit, gustong makiusap sa akin dahil may problema siya sa buhay. Ang daming istorbo sa buhay ko, sabi niya. Ngayong matanda na ako at nag-retire na, binabalikan ko, ang mga istorbong yun pala ang mga trabahong dapat kong tignan. Those disturbances are my work. Tayo po bilang isang parokya, inistorbo tayo ng malaki at malakas ng Panginoon. Ang ayos na po sana ng takbo ng parokya natin. Dumarami ang nagsisimba. Aktibo ang mga organisasyon. Ang daming plano para sa lahat. Ang daming programa para sa kabataan, para sa mga religious organizations, para sa mga barangay. Ang daming plano. Nang biglang inistorbo tayo ng Panginoon. Binigyan tayo ng coronavirus. Hanggang ngayon, palapit ng palapit ang corona. Meron na naman dito sa San Juan Nepo. Wala. Nalagas na naman tayo. Kokonti na naman ang nagsisimba. Nawala ang lahat ng plano natin. Iniistorbo tayo ng Panginoon. At kapag iniistorbo tayo ng Panginoon, kuminsan hindi kagad natin makita. Halimbawa po, nung ginising ako kahapon, talagang tumalon ako sa kama ko. Hindi ko alam kung anong gagawin. Hindi ko alam kung nasaan ako. Hindi ko alam kung anong oras. Hindi ko alam ang gagawin. Parang ganun po ang ginagawa ng Panginoon sa atin sa coronavirus. Parang tayong ginising, parang hinahawakan tayo sa shoulders ng Panginoon, sineshake tayo, parang sinasampal tayo. Hoy, gising! At siguro dapat makita natin ano ang paanyaya ng Diyos sa atin ngayong may coronavirus. At magpasalamat tayo dahil ang Diyos ay isang Diyos na laging nag-iistorbo sa atin. Ating ialay sa Panginoong Diyos ang lahat ng mga dasal natin, lahat ng mga tao at istorbo sa buhay natin. Lahat po ng maraming pangalan na binasa natin kanina, kasama po ang mga intention ng mga sumusunod ng ating live streaming. Lahat po ng gusto nating ipagdasal, lahat ng istorbo sa buhay natin, tahimik nating ialay sa Panginoong Diyos. Isama po natin sa ating dasal ang mga nagdiriwang ng kanilang pagkasilang ngayong araw na ito. Si Andre Ocampo, Joaquina Conanan, William James Franco, Ila Venice Sarmiento, Elena David, Rafaela Andrea David, Jessalyn Ignacio, Marivic Kayanan, Mang-iling Laksa, John Michael Gaza. Para po sa mga nagpapasalamat, si Luz Torres at Nolasco Mendoza. Para sa kapatid nating may sakit, si Ramona Malyari. At para po sa kapayapaan ni Ricardo Malyari, Leonardo Sevilla, Nathaniel Chu, Domingo Mangyo. At para po sa mga barangay San Agustin at barangay Santa Ines, tahimik nating ipagdasal sa Diyos.
God, our Father, continue to disturb us. Wake us up from our comfort zone and challenge us to be more forgiving, more concerned, more aware of our brothers in need through Christ our Lord. Amen. Amen. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Receive our oblation, O Lord, by which is brought about a glorious exchange, that by offering what you have given, we may merit to receive your very self through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. Father, all-powerful and ever-living God, we dwell always and everywhere to give you thanks through Christ our Lord. For by his birth he brought renewal to humanity's fallen state, and by his suffering canceled all our sins. By his rising from the dead, he has opened the way to eternal life. And so with all the choirs of angels, we sing forever the hymn of your glory. God, our Father, you are most holy, and we want to show you that we are grateful. We bring you this bread and wine and ask you to send your Holy Spirit to make these gifts into the body
and blood of Jesus, your Son. Then we can offer to you what you have given us. On the night before he died, Jesus was having supper with his friends. He took bread from the table. He gave you thanks and praise. He broke the bread, gave it to his friends, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." When supper was ended, Jesus took the cup. Again he gave you thanks and praise, gave the cup to his friends, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the cup of my blood, the blood of the new and everlasting covenant. It will be shed for you and for all, so that sins may be forgiven. Whenever you partake of this cup, remember me." We now remember Jesus, and so we joyfully proclaim the mystery of faith. Father, because you love us, you invite us to come to your table. Fill us with the joy of the Holy Spirit as we receive the body and blood of your Son. Lord, you never forget any of your children. We ask you to take care of those we love, especially Francis, our Pope, Florentino, our Bishop, and we pray for our elderly and those who have died. Remember everyone who is suffering from pain or sorrow. Remember Christians everywhere and all other people in the world, especially the poor. We are filled with wonder and praise when we see what you do for us through Jesus, your Son, our Lord. Through him, with him, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Ngayon po bilang isang pamilya, buong kagalakan tayong manalangin para sa isa't isa sa panalangin iniwan sa atin ng Panginoon. Your
Deliver us, Lord, from every evil and grant us peace in our day. In your mercy, keep us free from sin and protect us from all anxiety as we wait in joyful hope for the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave with you, my own peace I give you." Lord, look not on our sins, but on the faith of your church, and grant us the peace and unity of your kingdom, where you live forever and ever. Amen. The peace and love and joy of Jesus the Lord be with you all. And with your spirit. Let us now joyfully share with one another the peace of Christ. Peace be with you. This is our Lord Jesus Christ, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are we who are invited to receive him. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. Prayer for those in their homes. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacraments. I love you above all things and desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you again. Amen.
Konting announcement lang po. Magsisimula ang novena para kay San Agustin ngayong darating na Miyerkules, August 19, 5:30 po ng hapon ang lahat ng misa natin hanggang sa fiesta niya sa August 28. So nakasarap pa rin po ang ating simbahan. Stricto pa rin ang pagpasok dito pag may misa tayo. At hinihiling ko lang po na maging conscious tayo lagi. Laging naaalala ang mag-ingat po tayo sa coronavirus. Totoo po at parang malapit na sa atin. At dahil dito, 2 beses po matutunog ang mga kampana natin sa simbahan, alas 6 ng gabi at alas 6 ng umaga para sa orasyon. Hinihiling po ng obispo natin, patunugan din. We also ring our church bells alas 12 ng hapon, 12 noon, upang sabay-sabay po tayo magdasal ng 10 Hail Mary, upang tulungan tayo ng mahal na ina na iligtas tayo sa pandemic na ito. So it will be ring twice. Our church bells will be tolled 3 times, 6 o'clock in the morning, 12 noon, and 6 o'clock in the evening. At tapos po, yun po, we pray for one another po. Magdasal po tayo para sa mga kababayan natin, tinamaan na ng COVID, para sa pamilya nila, at para sa ating lahat. Mag-iingat po tayo. Yun lang po, maraming salamat po. Magsitayo tayo ngayon para sa huling panalangin. At nandito pa po ang imahen ng Birhen ng Assumption. Hingin po natin ang tulong niya upang ipagdasal tayo at tulungan ng Panginoong Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Santiago Apostol, Pray for us. Birhen ng Assumption, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón. Have mercy on us. Ang simpleng assignment po natin ngayon, huwag niyong istorbohin ang mga kasambahin ninyo ngayong araw na ito. Yun lang po. Salamat po. The Lord be with you. And with your spirit. And may the Almighty God bless you and keep you and all your loved ones. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our Mass has been offered. Go now into the peace and joy of Jesus the Lord. Thanks be to God. Magandang umaga po. Maraming salamat sa inyong pagdalo. Ingat po sa pag-uwi. Good morning po. Lord, Father all-powerful and ever-living God, I thank you for even though I am a sinner, your unprofitable servant, not because of my worth, but in the kindness of your mercy,
you have fed me with the precious body and blood of your Son, our Lord Jesus Christ. I pray that this Holy Communion may not bring me condemnation and punishment, but forgiveness and salvation. May it be a helmet of faith and a shield of goodwill. May it purify me from evil ways